Sirigan? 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 Mana mana na sirigan? Para makaliwag. Lubis ka ba sa ka na? Lubis ka? Ayaw tama sa advance ganit flight na kami na. Ano siya? Advance na. Nag-gold shot na ka nang hindi na pwede mag-gold. Naglayo ko dyan. Ha? Ayun ba? Ay, grabe. Ayaw mo na. Grabe mo na. Namukot na yan. Alam mo na, namukot na. Kapit mo rin si Shaila? Ano yung sudan? Saka yung... Ano yung... Tulog? Sa dila. Pagsama kita sa mga pinapantawagan. Sige! Sige! Shaila! Nakakita ang malay na ako. Kasi lang kami niyaan yung baboy. Saan ba na? Paul! Rakiling! Sorry, Shaila. Minusan. Oh, tayo na. Oh, pati na ito na ano? Gawin magulo?